Hey guys, so welcome na sa our video dito sa Chix Miss. And syempre guys, today is my mother effing birthday. Mami nag-prepare pero hindi kami kakain guys dito sa loob ng bahay. So we're actually going to a restaurant kasama si Nicole at saka si Galawang Osas bata. Oh, thank you so much. Yes. Nandito rin yung gift ni Mami. Though actually kagabi ko na to nakita. Hindi ko lang binubuksan kasi gusto sa buksan sa restaurant. Okay. I bought it in Colombia. Wow! Galing Colombia pa to. So here's the letter or note ni Mami. Happy birthday to my always amazing and fabulous daughter. May your special day be special as you are. A blessed birthday. Oh, thank you, Mami. No, mamaya kasama si Mami. Ito yun sa kong aso. And the OOTD check, guys. Super simple lang. With a slit. So why not? Waiting tayo guys sa Grab natin kasi we're going there. Hindi ko na pinapunta dito si Nicole kasi sabi nga susunduin niya daw ako pero sabi ko, you know what? Doon na lang tayo magkita para mas marami pa siyang time maka-prepare. And shoutout sa ating skin. Chix & Co. Ano na? So, ayan. Titingnan natin to. Siguro mamaya na lang. Doon na lang natin yung open. You know what? Bubuksan ko na ngayon. Trimitita kasi ako eh. So, bubuksan na natin siya agad. Bubuksan ko sana siya sa Presto, pero hindi na tayo makakapaghintay. So, ayaw man narinig kasi Lulu yun. Oh! It's an elephant! Oy, wow! Original to, Mommy? Yeah. Wow! Oh, thank you so much, Mother Earth. Colombia pa to? So, tinago mo tong ilang ban? Yep. For my birthday, it's not pink though. Turquoise. Turquoise. Yeah, Oh, thank you so much, Mother Earth. Thank you. Shout out, 29 years ago, Mommy, your vagina never looked the same again. Aray ko. Oh, you hit me, Mommy, ah. Sige nyo, guys. May anger issue si Mother. Aray ko. Felt that, Mama. So, guys, tago muna natin to kasi color green na ating damit. So, hindi siya bagay for our OOTD. But shout out to my dog. Ayan. Hello sa'yo, my son na may muta. How are you today? A few moments later. Look guys, kasi sinong kasama ko. Ay, intro ka pa ba? Hindi na, vlog mo yun eh. Intro ka na! Yo, what up guys? So, happy birthday kay It's your boy. Gusto ko yun. It's Hey, your yo, what boy. up? It's your boy, Osas the Big. Gang, gila ako, Osas bata. Oh, intro lang ako sa... Marafa. Hey, what up? Harap. Ikaw nga mag-log. Ano? Kasi nahihirapan tayo eh. Ang tangkad mo kasi. Hey, so yun, nandito kami ngayon sa untang matatagpuan. Dahil, Dito guys is sponsor. Gusto talaga namin to ni na Nicole. Kainan. Like, isang beses pa ako dito kumain. Pero like, talagang binabalik. Masarap ba dito? Ha? Thai kitchen? Yes. First time ka ba kakain ng Thai? Nan? Thai. Thai? Thai? Ano narinig mo, Thai? Oh, first time ko. Di ako kumakain. Di ako nakakain sa mga ganito eh. Okay, so now you're going to taste. Super sarap dito, guys. Okay. Not sponsored, pero baka naman. Pag nakita nyo to, tapos kayo yung nagmamanage nitong Lisa's Kitchen, sana all may sponsor kahit konti. So here we are. We are just waiting. Siyempre, together with my mom. Maganda naman ni Mami. Parang pelikula. Wow, sana all, Mommy Ice. Close na kayo ni Mami? Hindi, sabi ko, tita, pwede po bang Mami na lang tayo? Oh, sana all. Sana all. Hey guys, so andito na tayo ngayon. Normally, sinet up nila sa baba. Kaso, sabi ko, dito talaga kami kumakain sa taas. Kasi like, makita yung view. Though wala masyadong view, pero like, dito pwede kayo mag-vape, mag-ganon. And humid lang nga ng konti. But we have the electric fan and we're actually just waiting for Nicole so that we can order. Kasi siyang expert dito. Siyang expert dito sa mga pagkain. When it comes to food, call my best friend. Basta ilibre nyo siya. Alam niya lahat. So, ayan. Ang ating Teddy again. And dito na tayo kakain. Simple lang, guys. I really wanted to spend my birthday na simple lang. Unlike last year na nag-organize pa ako talaga ng party na may team na Squid Game, this year, I just wanted to be chill. Chill but memorable. And may sabit pang Galawang Osas bata. And my BFF is here! Makeup muna ako. Ay, magme-makeup muna siya. Baka mo na mag-ano. Coordinate pa kami, guys. Look, oh. Green. Kasi green-minded.
Happy ka? Makeup eh. Nanay ko kasi may ano. If you were to die tomorrow, why not today? Eh, syempre, birthday mo pa yun. Bukas na. Bukas lang. Right answer! Kumain. Surprise ka ni ano eh. Ha? Tapos surprise ka ni Eva. Kasi yun. Si Rufa? Oo. Ba't mo ka nito? Hindi na pwede. Hindi siya natuloy. Kapag Bakit? nagsama namin eh, dapat today siya pupunta. Oh, Hindi nga siya natuloy. Kasi daw inispill mo. Oo. Inispill niya! Hindi sa'yo eh. Si Rufa guys, na isa ko rin na friend. Ayan. Hindi naman siya ako today sa ano. Ah. Dapat aras dapat siya nung dahil. Kasi sabi ko, bakit hindi sa birthday niya? Oo, hindi na siya Sabi natuloy. niya, sige, birthday na lang. Yes, biglang sabi niya sa akin, sana umuwi siya ng birthday dapat nung isang araw. Month end kasi medyo shoutout sa'yo iba. Ayun nga friend ko, nag-ready para sa mga pictures na. Ang sarap naman ito. Excited na ako guys kumain. Pag tumatanda na ata, parang happy ko na kapag simple lang yun like restaurant, you know. Hindi kailangan palagi guys wawalwal. So mag-iinuman kami pagkatas nito. Pero hindi palagi kailangan ganun. Uy, iniwan nga. Ha? Iniwan? Soju lang. Okay. Ah. Kaya naman Hindi natin sasabihin sa vlog kasi nga maganda nga yung image niya. Na-joke lang guys. Simple lang talaga. Oh, Gusto ko yung sa buhol. Okay. Sa buhol ko kasi ito unang laman. we have the spring rolls. Though, meron kasi siyang laman guys na shrimp that I cannot eat. Pero kinakain ko pa rin yan. Naalis ko lang yung shrimp. And ito yung kanina pa namin kinakain. Waiting pa kami. Babe, I'm allergic sa crabs. Allergic ka? Oo, babe. Sabi, totoo na talaga. Di ako naniwala sa nanay ko dati. Okay. Oh, thank you kuya. Di ako naniwala sa nanay ko. And then, kumain ako ng sobrang crab stick. Tapos di na ako makahinga. Oh my. Oh, susunod. Nakakipir mo nga. Oo. Thanks kuya. Shout out po sa inyo kuya. Thank you so much. Yun na po yung ginawa ko. Oh yeah. And waiting pa tayo. This is the one that you requested, right? Kaya, try mo, babe. Oh my God, ang dami nating in-order. Pero ano to kuya? Anong tawag po dito? Hindi niya talaga alam yun, ano? Tatatawa si kuya, hindi niya rin alam. Pero nag-work dito si kuya. 4 days ka pa lang kuya. Actually, 6 days na ito or 5 days. Oh. The next Hindi ako sigurado eh. sige kuya, ito na lang po, isang ganito. Tapos, Sige, alam ko pa yung opo, i-describe nyo na lang po. Tapos, isa pa pong ganito kuya. isang ganyan, tsaka Yes po po. isang tom yum. O sige, ano yan? Chicken tom yum. O sige, go. Let's go, kuya. Wait na lang na. Ito. Sarap nito, sobra. Hindi na rin po kayo kumakain ng tom yum dito. Doon sa akin, sa Belgium. Sarap din eh, no? Sa Dito, Suez, dito masarap yeah. din dito. Yung organic resto doon. Sarap mo. Ano yan? Your birthday. Ay, thank you. Kaya ka na kay Osas. Bakit ka, mami? Bakit mo ko, mami, ginigiveaway, mami? Joke lang. Bakit ka, mami, pumapayag? Sorry. Magalang. Oo, diba? Magalang ka? Yun lang, mami, magalang. May futuro yan sa buhay. Oh, wow. Englishin mo nga yun. Wag! Sabi naman ko, wag! So, ito na guys. So far, bakit naman nandito? Kawawa naman yung in-order ni Osas. Sorry mo. Yes, this is the salmon. Yes. This is the salmon. We have the sticky rice. We have the bagoong rice. The spring rolls. And ito guys, tignan nyo. Boo! Yung May rice ulitin mo. nga din yan. Yung wala. Ay. Ulitin mo. Bullshit ka na lang, papaaray mo ako. Gutom ka ba at nagsiselebrate ng iyong birthday? Ito po yun. Ito ang life hack na para sa'yo. Buksan ang lid and voila! Bullshit ka talaga. Gustong-gusto mo yun, ha? Ayan. Ito naman, ano nga to, baby? Chicken Chicken set. Hindi ko alam kung satay or set. Satay. satay. I don't know. And we have the pork chop. And nag-order pa siya ng mga 3 pang putay kasi this ain't enough. Yes, sir. Mag-order tayo, guys. Next time, Next time, sponsor mami. na ng resto. Ay, sana naman. Baka naman, guys. Pa-sponsor kayo. Isa lang. Diba, show? Oh, every week.
Sarap nun. Uy, pwede yun. Sa Prados, pwede tayo dito. Ay, alam niyo ba guys, ang best friend ko napakagaling sa karaoke, pero iisa lang ang kinakanta niya. Ito ay hawak kamay, bayeng. Hawak kamay. Hindi kita. Ito kaya talaga. Sasayaw na lang ako. Guys, wala dito si Tina at saka si Chovy, gawa ng super busy talaga nila. And si Eric naman, wala rin. Naman na ito. Yung sauce niya. Tingnan ko. Sisling pa, oh. Grabe naman to, guys. Sobrang sarap. Hindi ko na, guys, na-vlog yung pagkain namin, pero sobrang sarap talaga. Ah, wait. Goods ka pa dyan, tol. Paubos na. Sarap ng bagong rice. My mom is so happy. And my best friend is definitely happy. Because it's food. Kaya siya kumain. Wala siyang pake kahit mag-date kami noon. Makakasama kami. Wala siyang pake. Oh. Dapat yun nga. Food trip. Saan ka punta? To the moon. Road trip. Broom broom. Room, skirt. Thank you. Thanks, kuya. Welcome. Healthy talaga si kuya. Ayun lang. Ayun nga lang ngayon. Look at this, guys. Oh, yeah. Kimi no tani ka na nata na nayakita. Para hindi tayo copyright, kantahin natin. Look at this. It's so milky, guys. Ito. My mom is here. Can make jokes. Oh, yeah. Happiness ko tong babae na to. Happiness ko to. Kain pa siya. Yummy. Ano ba na nangyari sa costume natin na Playboy next week? Next year na lang. Next year, bawi next year. Yung pinagplanuhan natin ng 3 months, babe. Siya pa din na ako hindi. Oh, babe, huwag naman sa face ko. Saan ko nalagay? Ito. Ito. Sa ulo. Yan, sa may taas ng ulo. Yan, yan. Oh, ako Yung fit niya, babe. Ayun. That's me. Ito yung nagbibagyo. Pa-insert dito yun, ano, yun original na picture nito. Sige. Pew! Ayan. Babe, pinapicturean mo na siya. Hindi, pinicturean nung may-ari. Maganda naman, maganda. Cutie. Oh, so cute. Itong bento me. Sige, ngayon lang. 1, 2, 3, smile. Ano pa? 1, 2, 3, smile. Ano pa? 1, 2, 3, smile. Maganda ba? I think. Paano? Synchronize, ha? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Make a wish. Wish. Tapos, babe, nasabi sa lashes mo. Yes, sir! Sir. Thank you. Sino mo, ito yun, ano, you know this pa? Oo. Kasama kayo nun. Pagkasama tayo yun eh. Tara, kainin natin. Sarap yung cake. Parang ayoko siyang i-destroy kasi Oo, it's yun yung super cake. nice. Kaya nga eh. I'm just going to destroy the side where Bagyo already destroyed it. So, patikim nga. Oh, sige, babe. It's red velvet? Oh, holy crap. Pero masarap yung cake nila na yan. Dahil ko lang yung order. Yung birthday, yung self-love ko dun nakikita din galing. Parang, oh, masarap. Ma'am, do you wanna taste my cake? Ang sarap ng ano nila. Okay. I see. Ano? Ma'am, do you wanna taste it? Ayaw na matamis. Hindi, kainin mo pa. Pero wala ko naman. And, good.
Let's go! Hey guys, so I just got home. Hindi siya super late na day, okay? I'm so sorry kung super update vlog lang siya kung ano talaga nangyari sa birthday ko. Pero I just want to keep you guys posted at saka ang dami rin nagtatanong kung ano bang ganap. So basically, ang ginawa lang talaga namin is that nag-restaurant kami and then after that, we had a couple of drinks sa bar nearby. Pero parang 2 drinks lang kami and then, ayan, umuwi na si Osas, umuwi na si Nicole. Kasama ko dito si Mami ngayon. So time check siguro ngayon around 12 na, nakaligo na ako and all. Wala na tayong makeup guys, ayan. Meron tayo dito guys redness kasi na-allergy tayo a couple of days ago. Anyhow, gusto ko lang sa inyo pakita dahil super duper cute ng regalo sa akin guys ni Osas. Ayan, yung regalo guys ni Nicole, parating pa lang. So hindi ko sa inyo mapapakita, update ko na lang kayo sa ating next na vlog. So, as you all know, we have a Shopee, chixmissofficial over here where you can buy our products. Lahat ng skincare ko guys nandito. Anyhow, nung pumunta dito si Osas for like the second time, sabi ko, before tayo mag-content, before tayo gumawa ng any video, pwede bang pasama muna ako sa printer, kung saan ako pwede magpa-print. Kasi nga, nasira yung waybill printer natin. And then nakita niya yung hassle talaga na. So, everyday mo ba ito ginagawa? Sabi ko, kapag nag-ship ako, kapag may mga orders, automatic talaga, lumalabas ako kasi nga nasira yung waybill printer ko. So, sabi nga, ang hassle naman yan. So, tingnan nyo guys. Oh my God! It's definitely better than flowers and chocolate. Sabi niya sa akin, bibili ko na lang to kasi like nakita ko yung hassle niyo. So, thank you so much, Beboy, kasi Beboy yung tawag ko sa kanya. Or Shrooms. For this waybill printer kasi talagang it made my life easier. And, ayan, basically that is it. Once again, I'm so sorry. Super short ng vlog. But anyhow, guys, once again, I want to thank each and every one of you na nag-greet sa akin, yung Chix fam ko, yung family ko, yung friends ko. Maraming salamat. And you already know the drill. For more content or any suggestion about this vlog or the upcoming vlog, just comment down below and I would be reading that and I'll see you on my next vlog. Love you guys!